araw na lumipas na, magkita tayo uli. Magkikita-kita uli ang mga kawani. Anang mas, anang face shield, at bihis na uli sa dapat nating ibihis. Pagdating ng araw na iyon, hindi mo kayang i-describe yung kaligayahan. Salamat sa Diyos. Kung may awa siya, darating din yung araw na yun. Yan ang pinagpauna niya. Hindi mo sa mundong ito, dun sa bayang inihahanda niya para sa atin. So kung ano man ang nagawa, at gagawin pa ng pagamutang ito, with God's help, we will prevail. Kasi sa awa at tulong ng Diyos, higit sa lahat, sa kanyang pag-ibig, kaya tayo nandito. At sa mga sandaling hindi ka nahalos yung mga hinga, malalaman mo na at ang dalangin mo, salamat sa Diyos, may susunod pang hininga. Yun ang aking pananampalataya. Kasi yun din naman ang aking buong pusong hinihiling. Hanggang ngayon, na sana, awaan at pagbigyan ng Diyos ang aking kahilingan, nabigyan pa ako ng kaunting panahon